Magandang tanghali po mga kaibigan, mga lods, kumusta? Ito mga kaibigan ang pagpapatuloy ng ating biyahe mula Manila hanggang dito po sa Albay. Ito mga kaibigan, ang pagpasok niyo po ng aming bayan ng Pulangi, bubungad po sa inyo ang isang napakagandang kalsada. Punong-puno siya ng maraming puno, kabilaan po yan. Tapos palayan po yung kabilaan, talaga napakaganda po ng view. Pakiramdaman nyo nasa ibang bansa kayo. Pag ito, tuwang-tuwa na ako rito mga lods, mga kaibigan, kasi talagang masaya ako na makita tong lugar na to. Napakaganda niya. Talagang sobra. Kung babiyahe kayo rito mga kaibigan, talagang mag-enjoy kayo sa napakagandang lugar na to. Ito ang aming bayan ng Pulangi mga lods. Isa ito sa talagang gustong gusto kong daanan na kalsada mga lods. Ito po mga kaibigan, bali nasasakop to ng barangay po ng Matakon, tapos Balangibang. Di ko po alam kung meron pa po rito yung barangay Kinale. Bago po yung papunta po, papasok na po sa aming bayan ng Pulangi. Talagang sobra, napakaganda rito mga lods. Harap bumiyahe rito sa talagang napakaganda ng mga puno. Tapos ang tanawin po kabilaan, palayan, matatanaw nyo po yung Mount Mayon, tapos yung pong Mount Masaraga. Talagang sobra, ang sarap bumiyahe mga kaibigan, mga lods dito. Napakaaliwalas po ng kapaligiran. Talagang nakaka-enjoy yung ganitong paligid habang bumiyahe tayo mga kaibigan, mga lods. Lalo na po, napakalayo ng binabiyahe mula Manila hanggang dito po sa Bicol. Pero itong kalsada na to mga kaibigan, bali pasukan din po to, daanan po to ng mga papuntang Visayas at ng Mindanao. Bali yun pong kalsada na yun, talagang straight po yun, talagang pwede humataw doon. Pero syempre ingat pa rin po tayo kasi napaka straight ng kalsada, kaya talagang ang dami nagmamabilis doon mga kaibigan, mga lods. Talagang hatawan doon, kaya sobrang ingat po tayo. Eto po, papasok na po tayo sa aming bayan ng Pulangi. Bali dito na po ako dumaan sa pinakabayan, di na po ako nag-diversion kasi kalimitan dun po ako dumadaan. Pero eto ngayon mga kaibigan, ito na po yung papunta po sa aming bayan. Bali ito na po yung barangay sentro. Tapos eto na po, malapit na po tayo sa aming municipal hall ng Pulangi. Bago po yan, bagong gawa po yan, kaya talagang maganda. Eto mga kaibigan, mga lods, gusto kong ipagmalaki sa inyo ang aming bayan na napakalinis, napakaganda. Ang aming bayan ng Pulangi, talaga namang magaling po yung mga namumuno dito sa aming bayan. Talagang pinapaganda ang aming bayan. Eto mga kaibigan, bali hindi pa gaanong matraffic dito, pero di naman siya masyadong sobrang traffic kasi wala pa pong mga estudyante ngayon, tapos tanghali, tapos wala pong labasan sa trabaho. Kaya konti lang po yung mga sasakyan, kaya napakasarap dumaan ngayon dito sa may sentro, sa aming pinakabayan. Ito, marami na rin po kayo makikita rito ng mga establishment na talagang nagsulputan. May mga malls na rin po rito. Bali, 3 malls, 2 LCC. Tapos may mga supermarket na rin po rito at iba pa. May fast food na rin po rito, Jollibee, Chowking at iba pa. Di ko pa po alam yung iba, basta marami na rin po. Tapos ito yung aming hospital. Hindi ko alam kung hospital po yan o yung clinic namin. Ito mga kaibigan, andito na po tayo sa pinaka-sentro. Bali sa unahan po, yan po yung palengke. Bali dito, kakaliwa na po ako papunta po sa aming barangay ng Balinad. Naalala ko mga lods, nung bata pa ako, talagang kung makapunta kayo ng bayan, tuwan-tuwa na. Sobrang saya na. Kasi laking probinsya, ibig sabihin, sa barangay lang po talaga kami noon. Bukid, palayan, tapos school. Pero pag nakapunta na kayo ng bayan, parang kakaiba na yun saya. Parang iba na talaga. Alam nyo naman, probinsyano. Pero ngayon di ko akalain nakarating na ako ng Maynila, nakarating na ako sa Iloilo, iba-iba pang lugar na napuntahan ko sa norte, Baguio at iba pa. Kaya talagang di ko kakalain na mapupuntahan ko yung mga yon. Na dati nangangarap lang ako na makapunta sa iba-ibang lugar dito sa Albay sa amin, pero ngayon halos iba-ibang lugar na po rito sa atin sa Pilipinas ang napuntahan ko. At bala ko pa po na puntahan ang Visayas, Mindanao sa sunod na mga panahon. Habang malakas pa, kailangan na bumiyahe para maging masaya. Lalo na kaya pa ng ating katawan na bumiyahe. Kasi pag matanda na tayo, wala na, hanggang pangarap na lang tayo. At saka alaala na lang. Dati po noon, naalala ko pa na nakakapunta lang kami ng bayan kapag piyesta o kaya araw ng palengke, sinasama kami ng nanay ko. Pero syempre takot na takot ako noon, lalo maraming tao. Talagang baka mawala ako. Pero nung lumaki ako, sabi ko liit lang pala ng aming bayan. Pero syempre nung bata pa talagang ganon, takot na takot ako sa mga maraming tao kasi di naman po kami probinsya kami, tapos
sa ano po kami sa baryo. Pero ngayon mga lods, talagang pangarap ko na mapuntahan bilang isang rider ang halos buong Pilipinas. Sana loobin po ng ating Panginoon na makabiyahe sa ganong mga lugar para naman ma-experience ko kung paano bumiyahe sa buong Pilipinas bilang isang looper. Bali, next year po, yun ang pangarap ko na maging looper mga lods, mga kaibigan. Sana gabayan tayo ng ating Panginoon na matupad po ang pangarap ko na yon. Ayan po mga kaibigan, kung nakikita nyo po ang dalawang bundok mula po sa kaliwa, yan po yung Mount Masaraga, at yung nasa kanan ko naman po, yan po yung Mount Mayon. Bali medyo malayo naman po kami sa Mount Mayon, kaya kung pumutok po yan, di naman po kami masyadong apektado. Bali abo lang po ang dumarating po sa amin, kaya talagang safe po ang aming barangay dito po sa Pulangi. Eto mga kaibigan, ang mga dinaanan po natin ng barangay mula po sa bayan ay ang Barangay Magurang, Barangay Alnay, Barangay Punso, Barangay na po, at sunod na po ang aming Barangay Balinad na pinakamamahal ko sa buong buhay ko na barangay, kasi dun po ako nanggaling, dun po ako nagkaisip, dun po ako namulat sa mga bagay-bagay dito sa mundo, at dun po ako pinanganak ng aking mga nagmamahalan ng mga magulang kasama ng aking mga minamahal na mga kapatid, mga kamag-anak. Kaya ito mga kaibigan, talagang tuwang-tawa ko na kahit minsan double off lang po ako, umuwi po ako rito sa aming barangay kahit na isang gabi lang po ang tulog, balikan na naman kasi may pasok nga po sa akin sa ospital. Eto mga kaibigan, mga lods, bali nandito na po tayo sa Barangay Punso. Dito po ako nag high school kasi wala naman pong high school dun po sa aming barangay, kaya dito po kalimitan ang high school ng aming mga nasa barangay. Tapos mayroon po yung medyo may kaya, doon naman po sila sa bayan. Tapos yung iba naman po na mga kabarangay ko, doon naman po sa sunod na barangay sa amin, yung Barangay Balugo. Bali sakop na po yun ng UWAS, yung barangay na yun, yung Balugo mga kaibigan. Kaya talagang eto, di ko rin malilimutan tong barangay na to kasi talagang dito po ako unang umibig. Eto, syempre ito talaga yung kumbaga nung bata ka pa, talagang ito yung talagang dito umibig. Ito mga kaibigan, yung Barangay Punso. Talagang hindi ko makalimutan to. Uy, yung pinsan ko nag-tricycle. Ito mga kaibigan, sa sunod na barangay, ito na po yung barangay na po. Ito, marami po akong kaibigan dito. Pero sila ngayon mga professional na. Yung isa, shoutout sa'yo, Pading Ande na principal. The best ka. Tapos si Pading Noli at iba pa. Talagang sila yung mga kaibigan ko rito. Mga kasakasama ko nung high school kami. Sa hirap at ginhawa, magkakasama kami. Nagbabike lang kami rito mga lods noon kasi wala kaming halos, kasi wala ako noon pamasahe noon eh. Talagang buti nga nakakairam ako ng bike sa aking mga pinsan, mga tito. Yun lang po yung aking ginagamit pagpasok ng school. Eto, minsan nga naglalakad lang kami rito, tapos baon ko lang ng piso. Tapos bibili ko ng tinapay, yung pita tawag sa amin. Talagang hindi ko nakakalimutan tong mga lugar na to mga lods. Eto mga kaibigan, papasok na tayo sa aming pinakamamahal na barangay, yung Balinad. Eto talagang pinaka the best sa akin. Kasi ito, yan, dyan kami naglalaro nun. Dyan ang daanan namin mga kaibigan, yung bandang kaliwa. Tapos eto sa unahan mga lods, makikita nyo na yung aming school, elementary school. Dyan po ako binuno yung 6 na taon bilang elementary. Tapos eto mga kaibigan, papasok na tayo sa amin sa bahay, pakaliwa na po rito. Ito po yung barangay ng Balinad. Tapos ito po yung Seven Hills Farm and Resort. Bali ito mga kaibigan, dating sikat na resort ito mga kaibigan, na swimming pool dito sa amin sa Albay dati. Bali pangalawa siya sa pinakaunang resort dito sa Albay noon, nung panahon na yon. Tapos may mga baboyan pa rito dati. Tapos ito mga kaibigan, mga lods, pag diniretso nyo, papunta na po ito ng bundok ng Hacienda, Garayon. Pero sako pa po yun ng barangay namin ng Balinad. Ito papasok sa amin mga lods. Welcome po sa aming kaharian mga lods, mga kaibigan. Di nila alam na uwi ako ngayon, kaya siguro mabibigla sila pag nakita ko. Darating yung pogi nilang tito, pogi nilang anak. Welcome po. Ito mga kaibigan, mga lods, papasok na tayo sa aming compound. Ito, simple lang ang pamumuhay dito. Mahirap pero masaya. Pero nakakamiss talaga tong lugar na to. Dito ako lumaki, kaya talagang mahal na mahal ko to. Wow, yung tita ko. Mano po,
Eto mga kaibigan, mga lods, eto na yung bahay namin. Ayan mga kaibigan, gusto ko ipakita sa inyo ang aming grocery ng nanay ko. Love you ma, namimiss na kita. Kaya lagi ako umuwi para sa inyo ni Papa. Maraming salamat po mga lods sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa aking munting biyahe. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. God bless po. Ride safe sa ating lahat. Ingat. Thank you.